Skip the scroll and stream at TV 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama.
Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, eh. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Isang magandang araw ho ng Biyernes sa lahat at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita. Kabalan, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyon na may paggagamitan. Yan ho ang ating pangako sa ating halos 2 million followers sa social media ng Facebook, at yung ating halos 80,000 followers naman sa YouTube. Kaya naman, Kabalen, live na live ito sa ating mga social media platforms. Kung hindi ka pa naka-follow, ito na yung pagkakataon mo, no? I-like and follow na itong ating mga social media pages dito po sa CLTV 36 para manatiling updated sa iba't ibang mga kaganapan tungkol sa ating rehiyon, Central Luzon, at syempre yung mga iba pang kaganapan sa buong mundo na may kinalaman ho sa ating mga Pilipino. Ayan. Like and subscribe na sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official, at syempre i-follow nyo na rin itong ating Facebook pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Live na live ho tayong napapanood din sa telebisyon. Yes, tama yun. Luzon, Visayas at Mindanao, via Signal Channel 115 nationwide ho yan. Dito naman ho sa Kalakhang, Pampanga, syempre Free TV Channel 36. Napapanood din tayo sa Air Cable Converge Channel 71 at ganyan din sa ating 37 cable partners dito po sa Central Luzon. Kaya naman kahit saan pwedeng ika nga tumutok dito sa mga programa ng CLTV 36. At yan, nabitin yung bed ko. Ayan. Siyempre, palakpakan natin yung mga unang nag-comment na katutok sa ating programa. Unang-una na, si Angelo Redaha ng Malolos City, Bulacan. Suki natin tong si Angelo. Maraming salamat, Angelo. Friday ngayon and happy weekend. Sana makapagpahinga ka ngayong weekend. Sabi niya, nagbibilang siya 8 days na lang. Sabi niya, Valentine's Day na. Ayan, mga ka-Central Luzon. Ayan. Happy weekend, Kuyang Justin Dizon. Sabi ni Angelo Redaha, makulimlim sa Malolos, Bulacan. Ito. Ayan, si Bert Lim, may isang komento, bigyan daan natin. Maganda yung comment ng kabalan nating si Bert Lim. Sabi niya, sana mapansin po ito. Since the start of February, tumaas ang AQI ng City of San Fernando, Pampanga. So air quality index. So what is causing this poor quality of air? Saan nanggagaling? Sige nga, i-verify natin ito at alamin natin. Thank you, Bert, for raising this up, and alamin natin, makipag-ugnayan tayo dito sa mga eksperto upang especially sa ating environment ito. Oo, sa Sendro, tanungin din natin. And of course, yung iba pang mga ahensya na pwedeng makatulong para masagot yung ating katanungan, yung Air Quality Index. Ayan, kung meron ho kayong mga katanungan din, meron kayong mga concern, gaya nitong ipinadala ni Bert, ay pwede hong i-mensahe, i-comment dito sa ating live program, at pwede rin ho kayong mag-send ng message sa iba't ibang pages ng CLTV 36. Sige, tuloy-tuloy muna tayo sa ating balitaan. For the meantime, silipin muna natin traffic situation sa iba't ibang bahagi po ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Araw ho ng Biyernes ngayon, inaasahan yung syempre mag-uuwian din yung mga kababayan natin galing Metro Manila at galing sa ibang mga probinsya ngayong weekend. Ito ho yung traffic situation sa kabisera ng Pampanga.
Ito ho, yung mga babaybay ng MacArthur Highway o ng Manila North Road dito ho sa may bahagi ng syudad ng San Fernando. Good news naman dito sa may area ng Santo Domingo, Angeles City at boundary ng Tela-Bastagan, syudad San Fernando ay natapos na nga yung ginagawang mga drainage, sewage system doon. Yung paglalagay ng mga malalaking tosang, di ba? So back to normal na ho yung daloy ng trapiko dyan. Balitang makatotohanan. Balitang mapagkakatiwalaan. Pero ito ho sa Actedo, maganda yung napwestuhan ninyo yung tapat ng gasoline station sa may arko ng Angeles San Fernando boundary. Di ba may nakalagay na no left turn doon? Oo, merong nakalagay na no left turn. Pero may mga nanggagaling ho ng kanto na nagle-left pa din. Di ba? Nung napansin nyo yan, nung napostihan nyo yan, wala nang nagle-left turn kasi binabawalan nyo na. So maganda siguro, bantayan lagi yan para mahuli rin. At saka yung mga rotonda na hindi umiikot sa rotonda, sino-shortcut doon sa tapat ng Sacred Heart Hospital. Okay? Desisyon na tama matodesisyon. Di ba? Magka-counterflow ka sa rotonda, di ba? Ito hindi ko magets eh. In broad daylight, ang daming traffic violation. So, Actedo yung rotonda, imbes na umikot sila, kunwari manggagaling sila ng Chevalier, imbes na umikot ho sila papuntang, syempre, U-turn ka, babalik ka San Fernando. Dapat papasok ka ng rotonda. Ang gagawin nila, ikakaliwa na nila doon sa counterflow ng rotonda kasi maluwang daman. Paano kung may makasalubong, di ba? Tapos ang ganda ngayon kasi may bike lane na yung rotonda. O, di ba? Yan naman ang gusto ko. Deserve naman ng palakpakan yan. Yung bike lane sa rotonda. Bigyan natin ng... Balitang mapagkakatiwalaan. In fairness, oo, yung mga bike lanes sa Angeles City, yung kulay pula, maganda. Maganda sila. Balitang makialam matuto at Sana lang, respetuhin din ng ibang motorista. Huwag gawing parking lot, huwag gawing tindahan, huwag ilagay yung karatula doon, di ba? Kasi, pero ngayon maganda na talagang malinaw na eh. Kaya mas nahihiya na yung mga ibang motorista na sakupin yung bike lane kasi iba na yung kulay eh, di ba? So, good job. skip the scroll and stream. Pero ito nga, yung rotonda, di ba? So, yung mga nagka-counterflow, isipin ho ninyo, nakakabili kayo. Ang gaganda pang mga sasakyan eh, di ba? Parang nakabili ka ng mga magagandang sasakyan, pero hindi ka nakabili ng road, tawag dito, discipline at ang literacy, di ba? Na parang sinabing left turn, no left turn, magle-left turn ka pa din, di ba? Hindi ko magets eh, di ba? Tapos pag may na-aksidente, sinong sisisihin? Or pag may road crash na nangyari, di ba? So ayan baka hindi pa, yan, I think makikita naman to at ipaparating din natin sa Information Office ng Angeles City, Kuya Jay Pelayo. Yun nga, ang ganda nung ginawa na merong nakapwesto na mga enforcer dun sa tapat ng Petron, o babanggitin ko na, tapat ng Petron, boundary, arco ng San Fernando at Angeles City, na no left turn kasi talagang walang nagle-left turn nung merong mga nakapwestong enforcer. Tingnan natin ngayon, wala nang enforcer, baka magle-left turn na naman yung mga kababayan natin. Balitang makialam matuto at magdesisyon. Yung ibang mga motorista, di ba? Kaya sana mas mapantayan. News stream kasama si Justin. Di sa neto makibalitang makialam matuto at magdesisyon na tama. May panawagan din pala, bago ako na pag-usapan na rin natin tong boundary ng Angeles City at ng San Fernando. Yang, etong 26 news stream. terminal, okay? Etong mga terminal, ito, alamin ho natin ito next, Desisyon kung kaya ngayong araw, alamin na natin. Sige, ayan, nakikinig si Riniel Atugay, baka pwede niyang i-follow up din ito. Si Paolo G, nakatutok din, no? Sabi niya, traffic ko rin Kenko yan. Sabi niya, abak na ako yung Justin Dizon, nakatutok. Paolo G. Santos. Eto, may balita rin si Paolo G. Napanood yun na ba yung kanyang docu dyan sa Magalang, Pampanga, yung Ghost Pabahay? Tsaka yung panawagan dyan sa Masantol, yung pagbaba ng lupa. Gustong magkaroon ng dam, di ba? Para to protect yung mga kababayan natin. Yan, maraming salamat, Paolo G, sa paghahatid ng mga magagandang kwento. Ayan, tatuwan-tuwa kami sa mga kwento mo na bubuksan yung kaisipan ng ating mga kababayan kahit tayo. No, nakikita natin, eto yung sitwasyon sa iba't ibang bayan ho dito sa Pampanga. At eto sa Angeles City, sabi ni Paolo G, oo, traffic nga. Di ba? Choke point talaga yan. Desisyon tama magdesisyon ang tama.
may isa pang concern yung mga netizen at saka yung mga pedestrian na nag-message sa akin kahapon. Flinash ko rin ito at nadaanan ko rin kahapon actually. Totoo nga, wala nang sidewalk dun sa boundary kasi kinain na nung arko. So kung ikaw ay naglalakad, in Pomon Terminal at Chuya SM, kaya Chuya Super 8, kaya Chuya Kining Makaninin o tutoy niya, nung lalakad ka, mamasaheros ka, kung ikaw ay naglalakad at magko-commute, you will be forced na maglakad sa kalsada kasabay yung mga sasakyan dahil yung sidewalk sa portion ho ng boundary ng Angeles at ng San Fernando, ito papakita ko, subukan nating ma-flash yung letrato. Yung sidewalk dyan ay meron ng tawag dito? Meron na siyang yung arko nga, masyado nang malaki yung arko. Sinakop na ho nung arko. Teka lang, isi-send ko yung letrato para ma-flash ko dito sa atin Ito nadaanan ko lang kahapon. Mabilisang letrato lang. Yan, ipa-flash ko. Ito yung concern ng ating kababayan nung isang araw. May pagagamitan. Skip the scroll stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ito lang Download ko lang. Skip the scroll stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Anyway, Sorry, ayaw mabasa ng file. Padala ko ulit maya-maya. Sige. So, mamayang nag-gap. Subukan kong i-load ulit. Anyway, balikan ko lang. So, yun nga ang sinasabi doon sa terminal, di ba? Doon sa terminal ng itong Villa Pampang. Okay, yung mga yellow na jeep. So, ito ho yung concern. At saka yung mismong rotonda, yung mismong arko na parang humaharang na doon sa rampa o yung sidewalk. So halos wala ng sidewalk. Ito ho yung sinasabi ng ating mga kababayan. And nahihirapan yung mga commuter kung lalo na maglalakad papunta sa mga terminal ay kailangan nilang makipagsabayan dito ho sa mga sasakyan. So ito papakita ko na na-load ko na. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Ito nga mga kabalen, yung sinasabi ko na arko hito. O yan na naman yung Kapampangan. Arko ho ito ng boundary ng San Fernando at Angeles City. So, kung mapapansin ninyo, ito yung rinis sa atin ng netizen nga, na pag maglalakad sila, kailangan na nilang dumaan sa kalsada at makipagsabayan sa mga sasakyan para makausad sa kanilang paglalakad. Maraming pedestrian itong area na to kasi nga yung mga terminal nandito sa area na to. Oo, medyo mabagal. Hindi naman kabilisan yung mga sasakyan dyan, pero delikado ba rin mga kabalin, di ba? Kasi walang designated sidewalk para sa tao. Kasi ang lakaran, kalsada na mismo. So, kawawa yung mga pedestrian.
Ito pa ho yung isang larawan na sinasabi ko, nakita rin ng netizen. Ayan. So, di ba, sa boundary ng Angeles City, ito ay kuha lamang kahapon. Kasi filinas ko to kahapon, may nagpadala sa atin ng litrato. Tapos sabi ko, baka ilang araw na to, di ba? So, chinek ko kahapon, nadaanan natin kahapon, ganyan pa rin yung sitwasyon. So, isipin ho ninyo ito. Desisyon ang tama eh. So, kung ikaw commuter ka, bababa ka dito or maglalakad ka, pedestrian, so maiksi na lang yung sidewalk eh. Lalo na pag maraming pag rush hour, di ba? Puno, maraming mga nag-uuwian, tatawid dyan, naglalakad dyan. Sasakay, kaya tayo po yung terminal ng kayo, de San Fernando, wala pwede lungob. Kuldas, Lasake lang yellow jeep. Balang mamasahin pa si Bayo, lungob lang Angeles. So, ang nagiging problema ho, ang reklamo nila, kinain na ng tuluyan itong arko, etong sidewalk. Kaya napipilitan silang maglakad sa mismong kalsada, sa mismong daanan ng mga sasakyan na lalo na ho sa mga bata at matatanda kung madilim ay delikado rin itong ganitong senaryo. So sana mabigyan ho ng pansin. Lumayo si Kuya Justin, hindi. Kasi nandun tayo sa boundary ng Telebastagan. So para geographical lang ating usapan, di ba? Hindi na tayo lalayo pa. So ayan na, sitwasyon muna. Diyan sa boundary ng Angeles at San Fernando. Live ho ito mula sa Command Center ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando, Pampanga. O yan, yung binabanggit ko nga, no, yung boundary ng Angeles City and San Fernando light traffic sa kasalukuyan, based na rin dito sa monitoring, sa kuha ng CCTV and panings o yung going to Phil-Am Friendship, maluwag din ang daloy ng trapiko. At wala masyadong aberya sa may Holy Angel Village portion ng MacArthur Highway, dito sa may syudad ng San Fernando. Same scenario sa may Malboro, light traffic din as of 10:22 ngayong February 6, 2026. Samantala, pagdating naman ng Barangay Sindalan, ito hong intersection sa Sindalan. Ito, isa pa to. Yung mga pumapasok ng Sindalan nang gagaling ng Angeles, tinatry nilang habulin yung yellow. Pag nag-yellow na yung traffic light, so inaabutan sila ng pulang traffic light ng green ng pula para sa kanila at go para sa doon sa MacArthur Highway going north, going to Angeles City. Hinaharangan nila dahil tinatry nilang habulin. Pagpasok ng Sindalan, bumabara. 'Di ba? Bumabara pagpasok ng Sindalan. So ang mangyayari ngayon, nakaharang itong mga sasakyan na hindi makapasok ng Sindalan sa MacArthur Highway kahit green na yung ilaw ng mga dapat papuntang norte. So minsan, pag rush hour, meron mga enforcer dyan pero minsan pagdating ng gabi, kung pag wala nang masyado nagbabantay, yan hoy, personal experience lang pag nadadaanan natin yung area na yan. At I'm sure maraming makaka-relate, maraming mga motorista. So paalala naman ng mga eksperto, disiplina ho sa kalsada. Ayan. Sabi ni Bert Lim, ayan. Ganda ng usapan namin ni Kuyang Bert, May nangyari na po ba sa may pedestrian crossing sa may Malboro para maiwasan yung mga traffic accident dyan? Kagaya nung last month, may namatay na senior, hit and run. Oo. Yan, nabalita nga natin yan, Kuyang Bert, Actually, nakausap din natin ang CPOSCO tungkol dyan at kabilang ho, just to give an update, nagtatanong itong ating kababayan, ang sinabi ni Kuyang Louie Clemente, hepe ng CPOSCO dito ho sa may syudad ng San Fernando. Siyempre nakikipag-ugnayan na sila sa mga concerned agency, especially yung DPWH and other local agencies din para masolusyonan. But on their part, yung mga road signages, ako personally nadaanan na natin, merong mas maliwanag na signage. Tapos yung mga blinker, yung yellow na light na nagbi-blink, merong naka-install. Pero ang problema talaga is yung illumination, yung pagpapaliwanag ng kalsada. Inamin naman ni Kuyang Louie Clemente ng CPOSCO na challenge sa kanila dahil yung mga puno ay nagsisilbing shade dun sa tatagusan sana ng ilaw. So nahaharangan po ng puno yung linagay ng mga street lamp. So baka kailangan pang pag-aralan ano yung pwedeng gawing iba pang intervention upang sa gayon mas maging maliwanag kung itong portion na to ng kalsada. Ayan, maraming salamat Kuyang Bert sa pagtatanong at ingat lagi, tama yung
tama yung observation mo, dapat talaga yung maiwasan talaga yung ano dyan, yung area. 75 po, Kuya Bert. 75 road crash incident noong 2025 ang naitala dyan sa area ng Telabasdagan, ano, yung Malboro hanggang Jungle Base at doon pa sa papuntang 301. Pero itong sinasabi ni Kuya Bert last month, opo, yung nasawi nating kababayan, kaya ganyan ho ay nabahala rin ang mga kinaukulan at babantayan natin, silipin natin kung ano pa yung ibang improvement. Salamat, Kuya Bert Lim. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Sa monitoring ho natin dito sa may St. Jude light traffic din, ganyan pa rin sa Makabakle, Dolores portion ng San Fernando, downtown light traffic din. Magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ayan, magdesisyon ng tama ang mga babiyahe ngayon. Alamin ang sitwasyon sa North Luzon Expressway, kaibigan. Narito na po ang latest live mula sa NLEX ngayong 10:26 ng umaga, araw ng Biyernes, February 6. Na tama. Yung mga pauwi ng norte o pauwi ng Central and North Luzon, sa Balintawak Toll Plaza, wala pong aberya, maluwag na maluwag ang sitwasyon sa kasalukuyan. At kung ikaw naman ay approaching ng Skyway entry or yung Balintawak, light traffic din sa portion na yan. And Valenzuela Interchange, magkabilang linya, continuous traffic flow, light traffic. Mindanao Toll Plaza, may konting vehicle queue, lalo na ho dun sa may exit ng cash lane, ano? Pero ito mga kabalin, pagdating ho ng portion ng Bocaue, Bulacan, ayan, nakikita natin, ay merong pagbigat ng daloy ng trapiko. May paggagamitan, skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Ito ho, latest mula sa NLEX. Diyan ho sa may NLEX Drive and Dine southbound, ano? Merong nasirang truck. So merong tumirik na truck. Ang inoccupied niya ay 4 na lane. Ay, yung lane 4. Sorry. I stand corrected. Occupying the rightmost lane or yung lane 4. Hindi 4 lane. Sa isang lane lang. Yung 4 na lane. Diyan ho sa may area ng Drive and Dine southbound. Kaya ho ganyan yung tukod ng traffic. Ano? Diyan sa may Bocaue southbound exit. 100-meter vehicle queue. Dito ho sa may Bocaue Toll Plaza, light traffic. Ayon na rin sa ating NLEX traffic update. Ano? Mindanao Toll Plaza, 200-meter vehicle queue. Yan ho yung sitwasyon ngayon. And San Fernando, south and northbound, light traffic. Dito naman sa may NLEX SCTEX, NLEX Connector, ay light traffic din. Batay na rin sa update ho ng NLEX. Ano? So yan, kaya merong ganyang kabigat na daloy ng trapiko, meron hong nasirang truck. So umabot na ng halos 2 kilometro, mahigit 2 kilometro yung bigat ng trapiko dyan. Dyan sa may portion ngayon ng yung drive and dine. Opo, dyan sa may southbound lane. Kaya nakikita ninyo ay tukod ho yung daloy ng trapiko. And even dyan sa may Bocaue Toll Plaza yan, nakikita natin ang dami ring mga sasakyan at ang bagal ng daloy ng trapiko. So, ride safe ho, drive safely mga kabalan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, magdesisyon. Pasadahan na rin ho natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Bataan. Dito ho, Balanga bound ay light traffic, SCTEX light traffic din. Diyan sa may Rotary Balanga, light traffic, Coolies Crossing, light traffic din. Ayan, paalala, mahigpit pong ipinatutupad itong mga speed limit. 70 yung mga PUV, 80 yung mga pribadong sasakyan. 60 lang ang motorsiklo at 50 kung malaking truck at van ang iyong minamaneho. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream
At every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Kabalayan, meron ho tayong binabantayang bagyo, si Bagyong Basyang. Oh, parang si Bash, di ba? Parang one more chance Huwag na natin siyang bigyan ng one more chance. Si Bagyong Basyang, si Bash. Ayan. Sabi ni Bagyong Basyang, ano ba yung galaw ng Bagyong Basyang? Alamin ho natin mula sa ating mga kaibigan sa DOST Pag-asa, Kuyang Obet Badrina. Magbabalita ho. Magandang umaga po mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang latest update as of 8 a.m. sa bagyong si Tropical Storm Basyang na may international name na Peña. At ito po yung kanyang current sa ating latest satellite images. Ang huling lokasyon ng bagyong Basyang ay nasa may katubigan ng Malimono, Surigao del Norte. Talaga yung pinakamalakas na hangin sa 65 kilometers per hour malapit sa gitna. Pagbugso naman sa 90 kilometers per hour, kumikilos pa kanluran, hilagang kanluran sa bilis naman na 20 kilometers per hour. Makikita po natin na maraming kaulapan pa rin ang dala ng bagyo at magdadala pa rito ng mga hanggang malalakas na mga pagulan sa malaking bahagi ng Kabisayaan at dito sa may area ng Northern Mindanao. Sa latest track ng bagyo, una naglandfall ang bagyong Basyang kagabi dito sa may bahagi ng Bayabas, Surigao del Sur, at ngayon nga ay papalabas na po ito ng kalupaan ng Mindanao, patungo ito sa area ng Bohol, at maaari po ito maglandfall somewhere in Bohol, and then dito po sa southern part ng Cebu at sa may Negros Island. By tomorrow, nasa may bahagi na po ito ng Panay Islands, at posible pong baybayin niya ang patungo sa may northern part ng Palawan. Sa ating latest track nga, posibleng maging isang low pressure area na lamang ang bagyong Basyang by Sunday, sa araw po ng Linggo, February 8. At sa ngayon po, dahil sa bagyong Basyang, nakataas pa ng signal number 2, southern portion ng Leyte, southern Leyte, Bohol, central southern portions ng Cebu, Siquijor, Negros Oriental, southern portion ng Negros Occidental, Dinagat Islands, Surigao del Norte, signal number 2 din po sa northern portion ng Surigao del Sur, Agusan del Norte, northern portion ng Agusan del Sur, Camiguin, Misamis Oriental, eastern portion ng Misamis Occidental. Signal number 1 naman po sa southern portion ng Oriental Mindoro, southern portion ng Occidental Mindoro, Romblon, northern portion ng Palawan, kasama yung Calamian, Puyat, Cagayancillo Islands, southern portion ng Masbate, southern portion ng Eastern Samar, southern portion ng Samar, Biliran, nalalabing bahagi ng Leyte, ng Cebu, ng Negros Occidental. Signal number 1 din po sa may Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, central portion ng Surigao del Sur, central portion ng Agusan del Sur, northern central portion sa Bukidnon, Lanao del Norte, nalalabing bahagi ng Misamis Occidental, Lanao del Sur, eastern and central portion sa Zamboanga del Norte, northern and central portion sa Zamboanga del Sur, at northeastern portion ng Zamboanga Sibugay. At dahil din po sa bagyong Basyang, dahil nga po itong mga nakataas po yung ating tropical cyclone wind signal number 2 at signal number 1, mag-ingat po sa mga potensyal ng mga pagbugso ng hangin. Inaasahan din natin ang malalakas na mga pagulan, lalong-lalo na sa malaking bahagi ng Kabisayaan, lalo na po itong central Visayas, Negros Island region at western Visayas, dulot nga ng bagyo. Samantala, may nakataas po tayong gale warning pa rin dito sa mga bahagi ng Surigao del Norte, Davao Oriental, Surigao del Sur, southern coast ng Negros Occidental, southern coast ng Negros Oriental, southern coast ng Cebu, Siquijor, southern coast ng Bohol, southern Leyte, Dinagat Islands, Camiguin, Agusan del Norte, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Eastern Samar, and northeastern coast ng Northern Samar. Ito po mga lugar kung saan nakataas ang ating gale warning. Inasahan nyo hanggang 4.5 to 5 meters o malalaking pag-alon ng karagatan, kaya delikado maglayag yung mga sakyang pandagat. Lalong-lalo na po yung maliliit na mga bangka sa mga baybayin na ito ng ating bansa. Ito po again ay dulot po ng bagyong si Basyang. Kaya mag-ingat po kayo, iwasan niyo kung pumalak sa mga lugar na ito. Samantala, meron din po tayong naka-issue na storm surge warning
hanggang 2 metro na taas ng alon sa mga baybayin po ng Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, Cuyo Islands, Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Siquijor, Cebu, Bohol, Southern Leyte, Leyte, Camiguin, Agusan del Norte, Misamis Oriental, Lanao del Norte, Misamis Occidental. So sa mga kababayan po natin nakatira malapit sa mga baybayin itong mga nabanggit natin na lalawigan, umiwas po muna tayo. Huwag muna po tayo pumunta sa mga baybayin kung saan posible nga magkaroon ng malaking daluyong na dulot nga ng bagyong si Basyang. So mula po ngayong araw hanggang weekend, magiging maulan pa rin at may mga pagbukso ng hangin, malaking pag-alon, particular na nga sa malaking bahagi ng Kabisayaan at northern part ng Mindanao. At yan po yung latest natin sa bagyong Basyang. Magkakaroon po ulit tayo ng another update mamayang 11:00. Sundan pa rin po tayo sa iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook at YouTube, at sa ating dalawang websites, pag-asa.pc.gov.ph at manahon.gov.ph. Pakikita niyo po dito ating mga latest update, lalong-lalo na po sa mga heavy rainfall warning, flood advisory, thunderstorm information, mga rainfall information sa buong bansa. Nakamapa po ito. Kumista lamang po kayo sa website ng Pag-asa. At live na bibay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center, Obet Badrina. Magandang umaga po. Mag-ingat po tayo. Maraming salamat Kuyang Obet Badrina ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Asahan natin mamayang 11:00 maglalabas ng panibagong update itong ating Weather Bureau kaugnay ho ng galaw ng bagyong si Basyang. Balitang mapagkakatiwalaan. Tuloy-tuloy muna tayo, public service announcement muna. Ito ho para sa mga kababayan natin. Karen pong tao ang LS. At magdesisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream. Mawawalan ho ng supply ng tubig dyan sa may bagong silang, Northville 15 Resettlement sa Barangay Kutud. Mamayang 10:00 ng gabi at tatagal ho yan hanggang bukas at 4:00 ng madaling araw. Okay, so parang horror naman yung yan, hanggang 4:00 ng madaling araw, yung walang supply ng tubig. Diyan ho sa may bahagi ng bagong silang Northville 15, diyan ho sa may Barangay Kutud, Angeles City. At apektado rin 9 p.m. to 5 a.m. Mamayang gabi hanggang bukas, 5:00 ng madaling araw, wala hong supply ng tubig. Diyan sa may Villa Rivera Compound, Airmen's Village at Green Meadows Phase 1. Diyan ho sa may Mabalacat City. Ayan, yung Green Meadows diyan sa may Don Bosco sa Mabigayan, di ba? Naalala ko yung nag-fun run kami nung diyan sa may Don Bosco. Yung mga kasama ko sumakay ng 3-wheeler. Ako din, sumakay din ako ng 3-wheeler. Pero inamit ko dun sa organizer ng school namin na Sir, hindi ko po kinaya, di ba? Hey, Sir Bart. Yan, Sir Bart. Shout out. Okay, so wala akong mawawalan ng supply ng tubig mamayang 9:00 ng gabi hanggang 5:00 ng madaling araw. Villa Rivera Compound, Airmen's Village at Green Meadows Phase 1. Diyan ho sa may Mabalacat City, Pampanga. Ito rin, may pahabol. Yung Metrogate Subdivision, Barangay Kapaya, mamayang 3:00 hanggang 5:00 ng hapon, wala rin hong supply ng tubig. Magsasagawa ng flushing activity itong Prime Water. Dito rin sa bayan ng Porac, partikular sa may Barangay Poblasyon, ay merong relocation of main line. Okay? So 1 p.m. to 5 p.m. wala rin hong supply ng tubig sa Poblasyon, Porac, Pampanga. Balitang makatotoanan. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang may paggagamitan. Apektado rin Barangay Kangatba sa Porac, 1 to 5 today. Barangay Hacienda, Purok 1 and 2, 1 to 5 today. Wala rin kuryente, wala rin supply ng tubig. At yun, Kangatba, yung
kagabi to. Ay, kahapon to. Ayan. And apektado hanggang ngayon. So yan, Barangay Hacienda, Purok 1 and 2, dyan ho sa may Porac, Pampanga, dahil nagsasagawa ng relocation ng mainline. Ito pong Prime Water. At every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, magtutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Kabalan, isang mabilis na patalastas lamang sa aking pagbabalik. Pag-usapan natin mga malalaking balita at syempre, yung mga pwedeng pasyalan bilang weekend naman, di ba? Ano ba? Yung latest ngayon nakaganapan dito ho sa Pampanga at sa ating rehiyon, ngayong weekend para sa mga naghahanap ng pupuntahan. Huwag ho kayong aalis. Magbabalik po si Kuyang Justin makalipas ang ilang mga paalala. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. Nagbabalik po ang news stream kasama si Justin Dizon. Ito ho mga kabalen, gaya ng aking nabanggit kanina, ito hong mga headlines na dapat ninyong malaman at dapat nating pag-usapan ngayong araw ho ng Biyernes, February 6, 2026. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Ito hong usapin ng road elevation sa Pampanga. Alam nyo ho, nitong kamakailan bumisita si Secretary Vince Dizon, ang ating kabalen, DPWH Secretary Kenny Pukeng, kaya katamong Labuad, Kapampangan, dito ho sa Pampanga, last week ito. Nanawagan ho siya ng mas maayos na koordinasyon sa pagitan ho ng DPWH, yung kanilang ahensya at yung mga local government unit
pagdating ho dun sa mga pagtatambak ng mga kalsada. Kasi di ba parang ang initial kasi, ayon ho kay Dizon kailangan itong merong isang plano at direksyon upang maging ligtas at tuloy-tuloy yung gagawing mga road elevation project. 6 new stream kasama si Justin. Madalas ho kasi pag nagkakaroon ng pagpaplano o di kaya pagtatambak ng mga kalsada, di ba? Lalo na yung mga local roads na nasa pagmamando o nasa pamamahala po ng lokal na pamahalaan at hindi na yung mga national roads sa DPWH yung mga barangay roads yan, so sa mga LGU ay hindi na co-coordinate sa kanilang ahensya. Ang nangyayari daw ay hindi nagtutuloy-tuloy. At syempre, dahil nga hindi coordinated, walang master plan. Ito yung isa pang mga maganda pag-usapan, di ba? Ako yung Paulo G. Matagal na nating tinatalakay ito. Yung ika nga organisadong pagkilos ba ng mga lokal na pamahalaan to address the flooding situation. Yung flood control master plan kung tawagin. Kasi isipin mo, kung magtatambak ka nga naman sa isang bayan o sa isang kalsada, hindi naman mawawala yung tubig. Lilipat lang yan sa kabilang kalsada, sa kabilang bayan. So paano naman yung mga kababayan natin dun sa kabilang bayan? Diba? So ito ho yung sinasabi ng matagal ng panawagan. Kailangan magkaroon ng ika nga unified master plan pagdating ho sa flood control. At nakapanayam naman ang ating kasamang si Paulo G. Santos, ito hong si Mayor Dan Ginto. Sa patuloy na pagsasagawa ng isang dokumentaryo, tinututukan natin yung ilang LGU na nagpapatupad ho ng pagtatambak sa mga pangunahing kalsada bilang bahagi punit ng kanilang flood mitigation program. Ano? At alam naman ho natin, pag sinabing baha, ay madalas nating isipin at diretso natin pupuntahan Macabebe o Masantol, Pampanga, yung mga bayan natin dyan sa may coastal area ng ating lalawigan. Kaugnay ho nito, si Mayor Dan Ginto, dyan ho sa Masantol, ang panawagan niya naman ay dike, no? Magkaroon ng dike upang ito'y pangmatagalang solusyon na, hindi na yung tinatawag na patsi-patsing solusyon. Pakinggan ho natin yung paliwanag at panawagan ni Mayor Dan Ginto ng Masantol, Pampanga. At panoorin din natin itong balita ni Kuyang Paulo G. Santos kaugnay nga nitong road elevation sa Pampanga at paano ito nakaka-epekto dito ho sa mga kababayan natin, especially doon sa mga naninirahan sa mga low-lying areas, yung mga nasa coastal areas kung saan tinatawag na catch basin ho ng tubig mula sa mga matataas na bahagi ng ating rehiyon. Nananawagan po ako kay Secretary Vince na bigyan po kami ng study dito sa bayan ng Masantol at saka po Macabebe. Kasi po yan, konting high tide lang, lumulubog po kami ng dalawang bayan. Talaga po minsan yung sasakyan po hindi na po kaya lumusong. Sana mabigyan po kami ng panahon, mabigyan po ng study itong bayan namin. Palagi ko po sinasabi, kung mabibigyan po kami ng pondo, makakaasa po ang national government na kami po itututok. Wala po kami sasayang. Kasi po pagkakataon na namin yan, na ilang taon po kami humingi ng proyektong dike. Mangunguna po ako dyan na pangangalagaan po natin ang bibigay ng pondo ng ating national government saka po ang ating secretary. Parang naging bahagi na ng kultura sa lalawigan ng Pampanga ang salitang tambak. Sa bawat tag-ulan, ang sagot ay pataas-taasan ng kalsada, dagdagan ng lupa, hanggang sa ang ilang bahay ay maiwang malayong-malayo na sa level ng daan. Tila unti-unting nilalamon ng modernisasyon na hindi nila kayang sabayan. So, sa paligid ho ng downtown, makikita ho ninyo itong mga sandbag na ito't para bagang permanente ng naiposisyon ito pong tag-ulan. Dahil isa ho sa problema ng mga mamayan dito yung kanilang mobility pagka ho mataas ang tubig, hindi ho sila makatawid dito sa mga malalalim ho ang baha. Nangat tayo po yan, pondo niya po ng munisipyo.
Nangat kaya po yan, na kaya po timbakan yan, no? Bayaw sa talangan po, retang kitang harap. Ini po yung plano, ini po yung gawan mi keng poblasyon ng Tiniya po katas. Ito niya pong portion na 1.4, 1.2, 1.5 po kitang malalap. Nagpirmala po, tala naman po aking problema. Sabi na Mayor, kahit po malakong kitang kalsada, bahala na kayo pong magtas kasi po pilang banwa na ay tayo po talagang hanggang tuhod, mamaglako no po rin hanggang komersyo. Sabi ko po, kaluklok po, din pa naman pong pondo, gawa yun yung mga plano yan. Yan at tayang 1.4, 1.5 po pang 1.3, kita pong matas na. Yan po, kakitaya po ka rin pong kabalenta, kakitya na naman po yun yung gagawan tamo. Ngunit ang tambakan ay hindi lamang usapin ng infrastruktura. Isa itong salamin ng mas malalim na tanong sa kaunlaran. Para kanino ba ang development? Hindi lang ang mga iniingatang historical landmark ang naapektuhan ng paulit-ulit na pagtataas ng kalsada, kundi higit sa lahat ang mga pamilyang walang kakayahang mag-adjust, walang pondo para magtaas ng bahay, walang boses sa mesa ng pagpapasya. Technically speaking, luklukan mo la ba bukas makadwa, lalong-lalo na kayong magplano. Kasi gustong mitatas yung elevation na ning dalan, magi niya naman mini damit wala ning dalan. So, kailangan talaga coordinated ka nga. Pero responsibilidad na rin RDM po din yan. Kasabi talaga din mayor, kasabi din governor, bang coordinating nga ganagan ng proyekto. Bang alang kay, alang overlap, alang mali. Kasi yung problema, potang wrong elevation na din local road kay national road, magka-problema tamo kay kay. So, ati naman kay represented naman ng DP keng Development Council sa mo. Mula RDC pababa. Malinaw ang kanyang punto. Kailangang may koordinasyon at mas maayos na pagpaplano. Gaya umano ng estratehiyang may mag-ala MMDA na pananaw. Hindi makitid, hindi parokyal, at hindi kanya-kanya ang desisyon. Alam mo, yan ang problema sa dati. Nag-uumpisa, pero nabibitin, hindi tinatapos. Tapos taon nang binibigang bago matapos, hindi na pwede yun. Sabi ni PBBM, once and for all, hindi na pwede. Yung dito po, pag dumadaan si Nanay Gob, tingin niya roller coaster. Aakyat, bababa itong mga Pero siguraduhin natin, elevation naman. Naka-zero grade tayo, boss. Ayos. Doon sa mismong elevation. And all implementation. Tsaka yung drainage. Importante yung drainage. At once natin tinapos, dapat doon sisimulan ulit para hindi yung Continuation yung hindi yung nangyayari. Bakit importante drainage? Kasi ang number one kalaban at naninira ng kalye ay tubig. Ang kalaban ng kalye, tubig. Kapag maayos ang drainage, ang kalye tatagal, hindi masisira. Pag sira ang drainage, kamukha nung nakita ko sa Maharlika, doon nga, hindi nga sira walang drainage Kaya lagi nasisira. Tututukan ng CLTV 36 News ang masinsinang dokumentaryo sa likod ng kwento ng tambakan at flood control sa Pampanga. Isang kwento ng development, desisyon at mga buhay na unti-unting naiiwan sa ibaba ng kalsada. Abangan. Ayo baya po, ngayon yung magagawa na po yun nga Ano pong dalan? Ayos siya mo po, may sandiya po, bantay, wala nang ay napupurak. Kaya kayo po, kaya malota pa noon. Makananya po may kapamerbisyo kaya kayo. O siyempre po, itong resakyan, hindi alam na kaila resakyan. Ano kung ba nabin? Ikaw po manwala ko pong isolusyon po kay problema tamo kay Albuk. Tama ng bakyan dalan o... Bali po, sapa. Tamasan din po. Isang luwala na nindanong. Sapaya talaga dapat yung gaya. Oo, makalelay kay sapa Singgan, tambak na tambak. Ito kaya na kanindanong. Ito na po ito. Lalagi ba? Benny po, Benny. O Benny. Salamat. Timbakan din yung gaya Timbakan din at lulwala sa cement banda na naman. Manuala kayo, masira ka ninin Ikaw po, yung opinion nyo, tambak, solusyon kayo ng Albog, tambak o kay, dalanan na rin dano? Dalanan rin dano.
Malwa na po talagang problema yung dalanan doon gani palit. Pakitid niya po na. Dito sa inyo nakikita mga kaibigan, ang paniwala ho ng mga lokal dito sa palit, hindi ho yung pagtataso ng kalsada ang solusyon, kundi ayusin ang canal system. Dahil kita ho ninyo, dito sa MacArthur Highway, kung gaano ho kadumi at kakitid itong kanila hong kanal. Papansin ho ninyo, bukod ho sa santambak na basura, makitid talaga yung daanan ng tubig. Nananawagan po ako kay Secretary Vince na bigyan po kami ng Yan ho mga kabalen, antabayanan yung development at ang yung dokumentaryo ni Kuyang Paulo G. Santos Kaugnay nitong kahihinatnan ng iba't ibang proyekto, flood control at pagtambak ng mga kalsada dito ho sa lalawigan ng Pampanga. At ano yung epekto nito sa mga kababayan natin sa pang-araw-araw, di ba? Eto ho mga kabalen, sa mga naghahanap naman ng ganap ngayong araw ho ng Biyernes, eto, meron akong ipapapanood sa inyo. Inaaya ho tayo ni Easy Wilson mga kabalen para sa isang masayang tsikahan. Mamayang 3:00 ho yan ng hapon live dyan sa may Glam Art Cafe. San ba yan? Panoorin ho natin ito. Hello mga be! Live na live nga po pala tayo on Friday, February 6 sa Spotlight with Sir GM De Jesus. At magsa-start yan ng 3 p.m. sa Glam Media Art Cafe, Greenfields, City of San Fernando, Pampanga. See you all on screen mga be! Bye! Hello mga be! Live na live nga po pala tayo on Friday, February 6 sa Spotlight with Sir GM De Jesus. At okay mga be. Ayan mamaya na ho yan. Kita-kits dyan sa may Glam Art Glam Art Cafe dyan sa may Sindalan at magkape tayo. At masayang kwentuhan, syempre. Kasama din si Supremo mamaya. Kwentuhan yan with JM De Jesus. Isa po yan sa mga CLTV Podcast Originals na handog namin sa inyo. Live podcast, kwentuhan, live dyan sa cafe. At yung mga nakakanood, yung kung gusto niyo ho yung inyong cafe o yung inyong lugar ang aming susunod na puntahan kasama itong mga influencer at syempre yung mga ating content creators at kasama yung mga local celebrities natin dito sa ating lalawigan, magpadala lamang ng mensahe. Ayan, sa CLTV 36. At dyan sa Spotlight with JM De Jesus. Merong page yan, i-follow nyo na rin. At ito lang, panghuli lang. Dahil ikakat na daw ako sa television, ayan, oras na para magbigay daan sa mga patalastas. Ayan, kabalen, sa linggo na ho ito, February 8, 3:00 ng hapon, kita-kits tayo dyan sa may Lakeshore para ho sa isang masayang dating game hosted by birthday boy, Mr. Cupido, DJ Kian. Ayan. Happy birthday, DJ Kian. At syempre, excited kaming lahat. Sino ba yung mga papanain mo pagdating ng araw ng linggo dyan sa may Lakeshore? Kita-kita ho tayo dyan. Isa ho yung pinagsamang handog, ng sama-samang puwersa ho ng RBC Media Group. Hatid po sa inyo ng RW 95.1 FM at ng CLTV 36. Syempre, sa pakikipagtulungan ho sa Lakeshore. Ayan, very exciting. Kasi sino ba yung mga papanain talaga? Ako pupunta ako dyan. Manonood ako at yung mga walang gagawin sa linggo, kita-kits tayo dyan sa Lakeshore. Live dating game. Malay mo. Yung mga nasa crowd, malay mo may crowd work din. Malay mo may on the spot din, di ba? Masaya to. Valentine's Day naman ngayon. O Valentine's season naman, okay? Magpapaalam ho si Justin Tizon, pero tuloy-tuloy ho ang ating balitaan. I-follow lamang ang ating social media pages at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Muli ho, para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, ito po ang Newsstream. Happy weekend. God bless everyone.